Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Brigido. Taong 1962, Rosario, Batangas. Itong mga panahong ito, naging maugong sa bayan ng Rosario ang tungkol sa mga labing natatagpuan sa loob ng mga nichong pagmamay-ari ng ibang mga yumao. Kadalasan sa mga nawawala, sa sementeryo natatagpuan, tapos ang masaklap pa, kulang-kulang na ang mga labi nito. Sinasabi noon ng mga taga-Rosario, kagagawan yon ng isang mamamatay tao, habang ang iba naman, naniniwalang biktima yon ng mga aswang. Ang mas labis kasi noong nakapagtataka sa mga nangyari ay yung kawalan ng senyales ng nichong hinukay man lang ito. Diba? Kapag magpapasok ka ng labi sa isang nicho, kinakailangan mo talagang ibalik sa dati nitong estado, lalo na yung mga nichong ilang dekada nang nakahimlay. Araw lang din ang pagitan bago maghanap ang mga tao sa baryo. Kaya kahit sementohin pa ng maigi ang mga nichong yon, talaga namang lilitaw ang mga sariwang konkretong ginamit doon. Pero sa mga nangyayari noon sa kanila, wala silang malinaw na paraan para mahanap ang mga labi. Ang tanging giya nila sa lugar, walang iba kundi ang tatay ni Brigido na isang sepulturero. Marami ang naghihinala rito na yon ang may kagagawa ng mga nangyayari sa lugar nila, pero itinatanggi yon ng kanilang pamilya. Minsan na ring tumutol ang kanyang ama na tumulong sa taong bayan, pero dahil sa dami ng mga nawawala sa Rosario at mga karatig lugar, ito palagi ang nilalapitan nila para makuha ang labi ng mga mahal nila sa buhay. Isipin nyo na lang, hindi lang sa sementeryong pinaglalagihan nila nangyayari ang ganoong bagay. Kalat na kalat yun sa ibang lugar at sa mga hindi malamang dahilan nakakaya itong tuntunin ng kanyang ama. Ang tanging ginagamit lang nito sa pagtuntun ay yung pala na palagi nitong dala. Hindi niya mawari kung ano ang espesyal sa palang yon, pero nasisiguro niya may kung anong hiwaga ang bumabalot dito. Buong buhay kasi nilang pananatili sa poder ng kanilang ama. Hindi pa nila nakita na iniwan nito ang palang yon kung saan-saan. Pagkatapos din niya yung gamitin, nililinisan niya ito ng maigi, tapos dinadala niya ito sa loob mismo ng kanilang silid. Ayon pa sa kanya na, yung iba sa mga gamit nito sa paggawa ng libingan kung saan-saan lamang nito inilalagay. Hindi rin yun nililinisan ng kanyang ama, kaya na may madaling nakuha ng pala ang kanilang mga atensyon. Sa loob din ng ilang taong pagtatanong ni Brigido ukol dito, ni katiting na detalye walang ibinahagi yung tatay niya. Basta ang palagi nitong sinasabi, espesyal ang palang yon, dahil minana niya pa ito sa yumaong ama ng ama nito. Nabanggit din ito sa kanya, 5 salin lahi na ang pinanggalingan ng pala. Marami na rin itong anyong pinagdaanan hanggang sa umabot ito sa ganoong wangis. Magmula naman noong nalaman niya ang tungkol sa bagay na yon, doon na siya napaisip ng kakaiba. Naniniwala siya, hindi pangkaraniwan ang palang yon dahil sa pagpapahalagang ibinibigay doon ng kanyang ama. Matagal na panahon na rin yung naging palaisipan para sa kanya, hanggang sa dumating ang puntong nangyari na nga ang mga patayan sa kanilang lugar. Dahil sa panganib na dulot nito, halos hindi naman sila makapagtrabaho sa karatig sakahan. Doon lang sila kumukuha ng pagkain maliban sa trabaho ng ama nila, kaya nagdulot ito ng matinding dagok sa kanilang pamilya.
Sa loob ng 1 linggong nakatambay lang sila sa kanilang tahanan, napilitan silang magtanim ng mga gulay sa tabi lang ng kanilang bahay. Minsan kapag buryong na rin sila, naglalaro sila ng mga nichong malapit sa kanilang tahanan. Ganon at ganon ang kanilang ginawa hanggang sa ipinatawag na ng kanilang mga kababaryo yung kanilang padre de pamilya. Bilang panganay sa magkakapatid itong si Brigido, siya naman ang naging kanang kamay nito. Lahat ng gamit na dinadala ng tatay niya, siya ang tagabitbit upang hindi naman yun gaanong mahirapan. Wala naman itong problema sa kanya. Gawa ng kung iisipin, di hamak na mas pabor sa kanya ang makasama ito. Kung mananatili lang kasi siya sa kanilang tahanan, mamamatay siya roon ng maaga buhat sa matinding pagkaburyong. Sa halos mag-iisang buwan nilang paglilibot, marami nang nakitang labing hindi kaaya-aya itong si Brigido. Ayon sa kanya, kadalasan sa mga natatagpuan ng tatay niya, mga labi ng batang wala ng ulo. Yung mga tao namang nasa hustong gulang na, nalukit na ang mga mata nung matagpuan nila. Wakwak na rin ang mga dibdib nito, dahilan upang paghinalaan nila yon ng kung ano. Pero kahit anong gawin nila, aminado ang tatay niya, nanatiling malabo pa sa kanila ang mga nangyayari. Hindi naman gumagawa ng aksyon ng kanyang ama sa kadahilanang umiiwas din ito sa mga bagay na maaari nilang maikapahamak. Akala nito habang buhay na lang silang makakaiwas, pero dumating ang isang araw, yung anak naman ng kapatid ng tatay niya ang nawala. Ayon sa mga kadugo nila, noong nagdaang araw, nakita nila itong naglalakad pa sa palayan. Pero lumipas ang gabing yon, bigla na lamang yung naglaho. Wala silang nakitang bakas na pwede nilang masundan, gawa ng ultimong damit nito na iwan sa tinutulugan nito. Labis-labis yung naging palaisipan sa mga saksi dahil unang beses lang yung mangyari. Pagtatapat pa ng kapatid ng tatay niya, sinubukan na nilang humingi ng tulong kung kani-kanino, subalit sa kasamaang palad wala itong nagawa. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, agad naman yung humawak sa balikat ng tatay niya habang nagwiwika ng, "Lauro, bilang ikaw naman ang nagmana sa karunungan ng ating ama, tulungan mo kami. Huwag mo sana kaming tatalikuran sa panahon ng aming kagipitan at pagdadalamhati. Parang awa mo na, kuya. Ito na ang kahuli-hulihang pabor na ipapagawa ko sa iyo." Nang marinig naman ito ng ama ni Brigido, bigla namang kumunot ang noo nito, sabay sagot dito ng, "Anong akala mo? Hindi kita tutulungan? Kapatid kita. Pamangkin kong nawawala. Hindi ako pwedeng maupo na lang at walang gagawin. Hayaan mo. Bukas na bukas din. Ilalahad ko sa iyo kung ano nangyari sa anak mo. Kumalma ka na muna. Nalalapit na ang katapusan ng demonyong pumapatay dito sa ating lugar." Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, agad naman yung umalis. Sa kanilang paglalakad, napansin naman ni Brigido na tahimik ang kanyang ama. Ilang beses na rin niya yung tinanong ukol sa mga naging usapan nito ng tiyuhin niya, pero hindi yun sumasagot. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, agad naman siyang inutusan ng tatay niya na kumuha ng 2 sako ng uling na kahoy. Ipinatambak yon sa kanya sa likod ng bahay nila, kung saan doon naman dating nakatirik ang bahay nitong pagmamay-ari ng mga yumao nitong magulang. Matapos naman itong gawin ni Brigido, matyaga naman silang naghintay hanggang sa sumapit ang gabi noong mismong araw.
Sa pagtalikod naman ng araw sa kalupaan, hindi pa man gaanong lumalalim ang gabi, inutusan na ng tatay niya ang mga kapatid niyang pumasok na sa loob ng bahay nila. Sinigurado din itong matutulog na yon sa mga oras na yon, nang sa gayoy hindi nito makita ang mga susunod nilang gagawin. Nang may sakatuparan na niya ito, bitbit ang isang maliit na gasera, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa dating bahay ng mga magulang ng tatay niya. Pagdating nila sa lugar na yon, agad naman itong ipinabuhos ang mga uling sa pinakagitnang bahagi ng sahig. Matapos naman itong gawin ni Brigido, agad naman siya nitong inutusan na maghintay lang sa isang tabi. Siyempre dahil sa wala naman siyang kaide-ideya sa mga mangyayari, tahimik lang naman siyang sumunod sa nais ng tatay niya. Ayon kay Brigido, di pa man nagsisimula ang ritual na gagawin nito, kinakabahan na talaga siya. Pakiramdam niya kasi noong mga oras na yon, makakasilay siya ng mga nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya dahan-dahang nasilayan ang ritual na ginawa ng tatay niya. Pagpatay nito ng gasera, agad naman itong ibinuhos ang langis na nasa loob ng garapon nito sa uling na tinambak niya. Matapos nun, dahan-dahan yung hinawi ng dala nitong pala hanggang sa mabuo ang bilog na hugis na gawa sa mga piraso ng uling. Nang masipat naman ito ng kanyang ama, nagpatuloy pa rin yun sa pag-uusal hanggang sa makita na niya ang dahan-dahang pagbaga ng mga uling sa paligid. Unti-unti na ring nalusaw ang sementong sahig ng dati nitong bahay hanggang sa masipat niya sa pinakagitnang bahagi nito ang parte ng sahig na para ng likido. Napakalinaw din ito na halos maaninag niya na roon ang mga ulap sa kalangitan. Maya-maya pa, nang mapansin naman yon ng kanyang ama, agad naman yun doong lumapit bit-bit ang pala. Pagtarak naman ng palang yon sa parte ng lugar na kanyang nakikita, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong dahan-dahan ng bumabaon. Paghawi naman ng tatay niya sa palang yon, nagsimula ng tangayin ng hangin ang mga bagang nagmumula sa ilalim. Sa loob ng ilang minutong paghawi dito ng tatay niya, mas lalong dumarami ang mga bagang natatangay. Maya-maya pa, nagsimula na rin yung maglabas ng usok hanggang sa may maaninag na siyang mga kakaibang bagay sa ilalim nito. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang isang kakaibang mundo na binubuo ng mga abandonadong gusali at binabalot ng mga asupre at apoy. Literal na apoy ang nagsisilbing hangin sa lugar na yon, at sa ilalim naman ng mga nasisipat niyang gusali, purong mga taong nagsisiiyakan ang kanyang mga nasisilayan. Dagdag pa niya na, marami rin siyang mga nasisipat sa bundok papaikot dito na dinadaanan naman ng mga likidong apoy. Nabanggit din ni Brigido na sa lugar na yon, pagsisisi at pagdadalamhati ang kanyang nararamdaman. Matapos naman niya yung masilayan, nagpatuloy pa rin sa pagbaon doon ng pala ang kanyang ama. Patuloy nitong hinahawi ang mga lugar na nasisipat niya hanggang sa dumating ang puntong napadpad na sila sa isang tuktok ng gusali kung saan naroon ang kaluluwa ng pinsan niya. Nakatayo ito sa pinakadulong parte ng gusali na parabang nagtatangka na yung tumalon doon. Nang masipat naman yon ng kanyang ama, agad naman itong inilubog ang hawak nitong pala sabay sapilitang ahon sa kaluluwa nito. Nagawa naman yung makuha ng tatay niya pero nung mawala ang mundong kanyang nakikita, doon niya nasipat ang nagbabagang baging na nakakabit sa pinakagitnang bahagi ng puso ng kadugo nila.
Tulala rin yung nakasilay sa kawalan na animoy hindi na yon ang wisyo ng taong kanilang hinahanap. Matapos naman yung masilaya ng kanyang ama, agad naman itong inilapat ang kanyang palad sa noo nito, dahilan para magsusumigaw din yon na para bang nakakaramdam ito ng matinding sakit at paghihirap. Dala naman ang takot noon ni Brigido, dali-dali naman niya yung nilapitan at nung akmang hahawakan na rin niya ito, bigla naman siyang natigilan nang marinig niya ang tatay niyang sumigaw sa kanya ng, "Huwag mo akong hawakan! Diyan ka lang! Bantayan mo ang mga baga ng uling. Kapag nawala ang baga nila, sigawan mo ako!" Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang umatras. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, unti-unti na rin niyang nasilayan ang paglabas ng usok sa balat ng kanyang ama. Halos mapalupasay na rin yon sa lupa na parabang nadadaig na ito ng kung anong nararamdaman nito. Makalipas pa ang ilang minuto, paghugot naman ito ng pala na nagsisilbing pangpigil sa dimensyong binuksan nito, agad namang kumawala ang kamay nito mula sa noo ng espiritu. Matapos naman yung magawa ng tatay niya, singbilis naman ang kidlat ang paghigop pabalik ng lagusan sa espiritong pilit nitong inilabas. Nang mawala na ang espiritu ng pinsan niya, agad namang napaluhod sa lupa ang kanyang ama habang pinagmamasdan ang naglalahong lagusan. Maya-maya pa, nang bumalik na ang katahimikan sa buong paligid, napansin din niya ang pagkawala ng siga sa mga uling na kanyang tinipon. Natumba na rin noon ang pala, senyales na tapos na ang ginawa nitong ritual. Pagsilay naman niyang nahihirapan na yon sa pagtayo, siya na mismo ang lumapit para yon ay tulungan. Hindi naglaon, nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, una naman niyang napansin ay yung nanlulumong mukha ng tatay niya. "Nagbabaka sakali lang akong baka nandun pa ang pamangkin ko. Hindi nga ako nagkamali. Nalulungkot ako sa mga nangyari sa kanya. Isa siyang inosenteng kaluluwa, pero dumanas siya ng walang hanggang hirap. Anak, hindi ako titigil hanggat hindi natin nadadakip ang salari ng kanyang pagkamatay. Kung sana noon ko pa ito ginawa, hindi na sana tayo umabot sa puntong ito." Wika ng tatay niya sa kanya. Dagdag pa nito na kaya ayaw niyang gawin ang bagay na yon dahil sa abilidad niyang mabasa ang paghihirap at mga masasamang gawain ng taong nawala. Nababawasan din ito ang 2 taon ng buhay niya bilang rebuelta ng isang ipinagbabawal na ritual. Pagtatapat pa ng kanyang ama na, hanggang sa edad niyang yon, 2 beses niya lamang itong ginamit. Iniiwasan niya talaga itong isakatuparan, subalit may mga pagkakataong napipilitan siyang gawin ito sa oras na ang pamilya o kadugunan niya ang nalalagay sa alanganin. Matapos naman yung mailahad ng kanyang amang si Lauro, direkta naman itong ibinahagi sa kanya na nalaman na nito kung sino ang salarin na pumatay sa pinsan niya. Ayon sa kanyang ama, isa itong antingero ng kaliwa na gumagawa ng ritual para makuha ang isang kakaibang bertud na tinatawag nitong hultok. Upang maisakatuparan ang bertud na yon, nangangailangan ito ng tulong mula sa lahi ng mga abwak. Yun lang kasi ang tanging paraan para makuha nito ang nasabing bertud. Suportado naman yon ng mga aswang sa kadahilanang ang mga inililibing nitong labi ay nakukuhanan din nila ng karne. Ang bertud namang kinukuha ng antingero, magbibigay din ng dagdag kapangyarihan sa kanila sa oras na magawa na nila yung makuha. Mariin ding inilahad ni Lauro
maraming kakaibang abilidad ang bertud na yon. Kaya nitong mabigyan ng kakayahan ng nagtatangan na magkaroon ng abilidad ng isa sa lahi ng mga aswang na alam nito. Mas lalo ring lalawak ang kaalaman nito sa kapangyarihan ng kaliwa, kalakip ng pagpasok nito sa abilidad ng panlalason. Magkakaroon din yon ng aliping demonyo na siya namang gagamitin nito bilang pangunahing sandata sa oras na malagay yon sa sitwasyong kinakailangan na nitong lumaban. Ang demonyo namang nagpoprotekta sa taong yon, may kakayahang magnakaw ng anumang wangis ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Habang nasa ganun itong estado, mabibigyan naman ng pambihirang kakayahang magpagaling yung lalaking nagtatanga ng hultok. Ituturing itong santo ng ibang tao, subalit sa likod ng pagpapakitang tao nito, nakatago ang isang demonyong nagsasagawa ng mga karumal-dumal na bagay. Marami rin itong milagrong ipapakita para makahikayat ng mga tagasunod at mga albularyong makikipaglaban sa ilalim ng kanyang pangalan. Dahil sa impluwensya ng ganoong bertud, itinuturing itong isa sa pinakamalakas na kapangyarihan ng kaliwa na maaaring matangan ng isang tao. Nabibilang din yon sa mga sinaunang mutya na kalimitan namang pinanghahawakan ng mga dakilang mangkukulam sa mga nakalimutang panahon. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, agad naman yung gumawa ng paraan para mahanap ang nasabing antingero. Palihim lang nila itong ginawa nang sa gayoy hindi nito matunugan ang kanilang plano. Lahat din ng lugar na maaari nitong puntahan, pasimple nilang binisita hanggang sa doon na nila na pagtagpi-tagpi ang lahat ng mga nangyari. Napag-alaman ng kanyang ama, karamihan sa mga taong binibiktima ng antingerong yon may espesyal na katangian. Kumbaga, mulat yon sa mundo ng hiwaga. Nalaman din ito na wala itong pinipiling edad, basta ba'y espesyal ang kaluluwa nung taong kanyang natunugan. Hindi lang yon, nalaman din ito na nasa humigit 13 na katao ang kasalukuyang nawawala sa kanilang lugar. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang gumawa ng paraan itong si Lauro para mahanap ang salarin. Medyo nababahala na rin kasi ito noon sa kadahilanang kapag umabot ng 17 ang mamatay na tao, makukuha na nito ang bertud ng hultok. Upang mahanap naman niya ang nilalang sa loob ng madaling panahon, sinubukan na niyang sundan ng mga bakas ng ora nitong naiwan sa lugar ng mga naging biktima nito. Dahil sa nagtagumpay naman itong si Lauro na matunto ng bakas, agad naman silang napadpad sa masukal na lupain malapit sa dulong bahagi ng Rosario. Habang binabagtas nila ang lugar na yon, halos hindi naman mapakali itong si Brigido, gawa ng marami siyang taong napapansin na para bang masama ang tingin sa kanila. Hindi naglaon nang marating na nila ang baryong malapit sa lugar na yon. Bumungad sa kanila ang napakasangsang na amoy na patuloy na kumakalat sa buong paligid. Bawat bahay na nakita nila sa baryong yon, mga wala ng pintuan, at ang nakakapagtaka pa, meron doong nakatira. Dahil sa kanilang mga nakita, hindi na nagdalawang isip pa ang tatay niya na muling sundan ng bakas ng presensya hanggang sa matunto na nga nila ang isang bahay na nasa liblib na parte ng baryo. Pagsilay nila sa bakuran nito, tumambad sa kanila ang isang lalaki na kasalukuyang nagtitiak ng panggatong. May kasama rin yung isang batang paralisado kung saan butot balat na ang pangangatawan nito. Dahil sa kanilang mga nakita, nagmamadali naman doong lumapit ang kanyang ama, sabay wika roon ng, Magandang umaga sa'yo.
Hindi ko inaasahang nabubuhay ka pa pala ng normal. Wala ka bang kahihiyan? Bakit mo ginawa mga ganong bagay? Gayong may pamilya ka namang inuuwian. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi ng kanyang ama, bahagya naman yung napatingin sa batang nasa tabi lang nito, habang sumasagot dito ng, Kung gugustuhin ko lang natakasan ka, hindi mo ako maaabutan dito. May dahilan ako kung bakit ako naghintay. Nais kong ipaalam sa'yo, may rason ang bawat ginagawa ko. Ang mga taong sinabi mong kinitilang ko ng buhay, parte lamang sila ng maliit kong sakripisyo para sa aking pamilya. Katulad mo rin ako, isang butihing ama na walang ibang hangad, kundi mapabuti ang mga asawa at mga anak. Eto nga pala ang bunso ko, bilang na lamang ang buwan ng kanyang buhay. Yung asawa ko naman naghihingalo na at malapit ng mamatay. Sa tulong ng bertud ng hultok, may papalit ko ito sa mga abwak para mabigyan sila ng bertud. dahil sa sinabi nito, agad namang naunawaan ni Lauro ang nais mangyari ng antingero. Gayunpaman sa kabila ng kanyang awa, hindi yun sapat upang hayaan niya yon sa mga masasama nitong gawa. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad naman niyang ipinakita rito ang daladala niyang pala na siyang naging sanhi upang makaramdam yon ng matinding pagkaalarma. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman sila nitong sinugod na siyang naging sanhi upang hambalusin din yon ng tatay niya ng palang hawak nito. Pagtama naman ito sa ulo ng lalaki, bahagya naman yung napayuko, subalit hindi yon sapat upang mapigilan yon sa masama nitong binabalak. Habang nagbubuno ang dalawa, wala namang nagawa itong si Brigido kundi ang manood. Maya-maya pa, nang medyo tumatagal na ang paglalaban ng dalawa, napansin naman niyang unti-unti na silang pinalilibutan ng mga aswang. Ramdam niya ang galit ng mga nilalang na yon, kung saan sa bawat pagbaling niya ng paningin sa mga ito, nakikita niyang unti-unti na yung nagpapalit anyo. Mabuti na lang, bago pa man yun makisali sa gulo, nabugbog na ng tatay niya ang antingero. Pagsilay naman niyang wala na yung malay, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang ama, gawa ng yung mga abwak. Napapansin naman niyang unti-unti nang pumapalibot sa kanilang kinaroroonan. Nang mapagtanto naman nilang wala na silang mapupuntahan, sakto naman ang pagbalik ng malay ng lalaki, dahilan para makapag-uwi kayo ng, Akala mo ba mapapatay mo ko? Hindi ako pababayaan ng mga yan. Di pa nila nakukuha ang kanilang hinahangad sa akin. Pagkarinig naman ng kanyang ama sa sinabi nito, agad naman niya yung pinaltukan ng pala sa ulo. Matapos nun, muli na namang nahimatay ang antingero, kaya nagawa na nila yung makaladkad papalapit sa bahay nito. Sa pagdating naman ng puntong wala na silang mapupuntahan, agad naman siyang inutusan ng tatay niya na pumasok sa loob para maghanap ng uling. Nang marinig naman yon ni Brigido, dali-dali naman niya itong sinunod. Ayon sa kanya, napagpasok niya sa bahay na yon, bangkay agad ng mga anak nito ang sumalubong. Kasalukuyan na rin yung naagnas, kaya na may nagdulot yon ng matinding amoy sa buong paligid. Halos ikamatay na nga niya ang paglanghap dito, pero dahil sa alam niyang umaasa sa kanya ang tatay niya, naging matatag siya. Paglabas naman niya sa bahay na yon bitbit ang uling, agad naman niya itong ibinigay sa tatay niya, kung saan mabilis naman yung nag-usal hanggang sa may mga lumitaw ng lagusan papalibot sa lugar na kanilang kinaroroonan.
Pagsigaw naman ito ng mga engkantasyon, agad naman itong itinarak ang hawak nitong palas sa lupa na siyang naging sanhi upang magpakita ang isang malaking lagusan patungong impyerno. Mabilis nitong hinigop ang mga aswang sa buong paligid hanggang sa tuluyan na yung sumarado. Dahil sa pangyayaring yan, naiwasan nilang makipaglaban sa mga abwak. Hindi na rin nila pinatagal pa ang buhay ng lalaki para naman kahit papaano matapos na ang pighating dinadala nito. Isinunod na rin nila dito ang natitira nitong kadugo nang sa gayoy hindi na yun pagmulan pa ng galit at paghihigante. Nang magawa na rin nila ang kanilang trabaho, dinila nila ang labi ng antingerong yon upang gawing itong ebidensya sa kanyang kapatid. Mabuti na lang, naniwala yon sa sinabi ng kanyang ama, kaya nang maipakita na nila ang bangkay at mailahad na nila dito ang mga nangyari, namayapa na rin ito. Magmula noon, natigil na rin ang patayan sa kanilang lugar. Magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin maunawaan ni Brigido kung papaano nagkaroon ng kanyang ama na isang abilidad na kayang buksan ang isang lagusan patungong impyerno. Okay. Opinyon ko sa kwento. Nakakatakot yung abilidad ng tatay ni Brigido. Pero ang galing, no? So sa kwento na to, pinapatunayan talaga na merong impyerno. Kasi alam ko, karamihan sa inyo, hati ang opinyon tungkol dyan. Yung iba, sinasabi na walang impyerno. Kapag namatay ka, yung kaluluwa mo mananatili rito sa lupa hanggang sa pagdating ng araw ng paghuhukom. Tapos meron naman nagsasabi na ito mismong lugar, itong mismong mundo natin, impyerno na to. So kapag namatay ka, automatic langit ka kagad kaya gaano ka man kasama o kung ano man yung ginawa mong mga kasalanan, rektang mapupunta ka na sa langit. May iba naman sinasabi na parang training grounds lang tong mundo natin. No, na kahit anong gawin mo rito, ayos lang. Kahit anong gawin mo, absuelto ka, makakatungtong ka pa rin ng langit. Marami, sobrang daming kasabihan tungkol dito sa impyerno. Pero dito sa kwento ni Brigido, nasilayan niya eh. Diba, nakita niya yung lugar, binuksan ng tatay niya gamit lang yung pala. Sobrang galing nung pala na yon. Isipin mo, isasaksak mo lang sa lupa, gagawa ka ng ritual, tapos masisilahin mo na kung ano yung nasa ilalim. Diba, alam niyo, mas maganda sana kung may kasunod to eh, para mas napaliwanag pa eh. Di rin natin siguro masasabi na baka tong magtatay na to, nakapaglakad na to sa impyerno. Diba? So, malaking question mark tong kwento na to. Tsaka alam ko, marami talagang pagtatalo tungkol sa impyerno. Kaya, mahirap magbigay ng 100% komento. Nag-iingat pa nga ako sa mga sinasabi ko eh. Kasi, pag nagtuloy-tuloy, baka ako naman yung mayari. Pero kaya nga nasabi ko, iba-iba tayo ng opinion. Kaya, kung may opinion kayo sa kwentong to, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.